Hello mga kuwigel! So, yun po. So, meron po tayong imumukbang na McDonald's Cravings Overload 2023. Yan. So, meron po tayo ditong chicken, spaghetti, apple pie, french fries, ice cream, burger, may soft drinks po tayo dito, tsaka ala king and pepper steak. Yan. So, bago po tayo magsimula, primer po tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkainabigyan po sa taon. Sana po, pagkain po at may sakit. Amen. So, maghugas po tayo ng kamay at bang na po tayo. Yan. Bago muna natin. Chicken. Nasubo po. Kain po tayo. Sarap. Oh. Oh. Wow. Wow. Ito.
Mm. Sobrang spaghetti. Mm. Yung steak po may konting anghang pero kaya mo po. Sarap. Sarap. Stay tuned po kayo mamaya kasi mag-shoutout pa si nanay. Sarap po ng alaking.
Wow. Wow, sarap. Ice cream. Tsaka itong apple pie. Oh. Oh. Ayan, simulan na natin ang ating shout out. Yung. Ayan. Shout out po kay Christy Malano, Mary Rose Delta Cruz from Abu Dhabi, Sadi Vitug, kay Mary Joy Valdez, Cheryl A. Gorilla, Lorelei de Guzman, Alondra Duerme, shout out sa kanyang Love of My Life, si Jade Cyril Daba, Gamad from Jensan. Shoutout kay Clyde Bar, Baby Jane Moto, Jackie Mangampo, kay Camille San Vicente, Apo. Beth Sakay ng Japan, hello po, kay Kesay Katagwe ng Visayas, Antique, kay Catherine C. And thank you so much po kay Judith's Dream, Angel, shout out Angel Valdomar, shout out sa Solid Family, Mapagmahal Owner by Mommy Bella at Daddy Blind, down to admin at sa jowa niya si Carl. Ayun. Shout out Giselle and Cherry Channel, kay Grace Vlog, Arlene Fanchon, Bebang Vlog ng Qatar, Angel Bert Hanapin, shout out sa kapatid niya na si Ruby Hanapin Baktuanon, Pau Sanchez ng Bataan, Jury Fe Bulawan, Imelda Forake at sa apo niya na si Rhea May, Bobby Fernandez ng Kalatagan, Batangas, kay Simon Correa ng Bulacan, Lapo. kay Rodel Palad, shout out Bilma Palad, and Rishan, Kay Meds Lorente ng Santo Tomas, Batangas. Yan. Tsaka shoutout din po kay Ace Contreras. Yan. Tsaka kay Pure Heart Boss. Hello po. So, natapos na naman po yung masarap na mukbang natin. So, maraming salamat po sa Diyos. At thank you po sa support niyo mga kawigil. At bago po yan,